you're thinking, para kang nasa international theme park, hindi ba? This is Rancho at Mula de Victoria in Santo Tomas, Pampanga. Christmas feels extra magical with their theme park designed Christmas Park. Yes! May grand float parade pa with colorful characters na talaga namang sinalubong ng mga tao. Talaga namang ang cute ng mga batang dumalo. Naka-prince and princess costume pa. Parang storybook ang vibe. At syempre, hindi mawawala ang North Pole Fields with matching snow effect. This reopening marks a bigger and brighter holiday treat. Open sila every day, 5 p.m. onwards. Complete ang park experience. May food stalls with all-time favorites, inflatable playground, at may bike area pa for the little ones. Tutula rin nga na ako po tamamasyal kami Disneyland. Anya tutula kami mo naman. Sabi ko nung makananong yang adala naman Kenny. Itang pagtakandang masalting alugal ka rin. Bantang biski makanano mo. Itang makapunta ka rin. Ang giyang makanano mo. Silip de, itang bala mo wawangi sa ka rin. Sana presidente ni kaya kaming kabalen. Napapasini. Detang kasiping abalen. Kiniking kaya katamong lalawigan kapagtama. And to cap off the night, a spectacular castle mapping show with a fireworks display na parang finale sa isang sikat na theme park. This is Patricia Mamangun on the spot.